kung mattress, depende sa cleanliness of the mattress. So, kani di man kayo sa as in hugaw. So dili kay hugaw akong mattress. Ang uban kita ng heavily stained good. Mo na ito take quantity siguro. Actually, dili gid hugaw akong mattress. Walay baho. Walay mga traces. Ooh, squeaky clean. Fresh. Ano trabaho sa Clean Queen CDO? Hi guys. It's a house. Nag-avail ko og services ni Clean Queen CDO. I don't know if you've heard of them, but sa ako na po ng friend nako na hibawan. So, yeah, money sila guys. Hi. Yeah. So, money ang mga Clean Queen CDO, sila yung tiglimpyo sa atong mga mattresses and sofas or whatever. Masabay kaya rin yung limpyuhan, ma'am. Carpets, car seats, diba? Pak, ingani, gini siya, no? So, I know they have their secrets. So, ako malingaw, tanawanin nila sa Instagram ba kay every time mag-uwi nga mga limpyo sila, mga sak dito gito, mga kahugaw diha, so mga dust mites baka na diha, no? So, yeah. Don't worry guys, I'll be posting on my social media kung how to reach them. Okay lang man sa inyo ha, ma'am, no? Atong i-post inyong mobile number, no? So, yeah. Échappons vers l'horizon. Allons plonger vers les ciels de Méditerranée. Échappons vers l'horizon. Laban lang tadi ha. So since nagpalimpyo ko diri sa Clean Queen CDO, let's get to know the queen herself. So please welcome! Charot lang. Hi, what's your name? Erica Go. Erica Go. So Erica is a graduate, was a graduate of Xavier University. Xavier University. O si kurso mo dito sa Xavier? Psychology. O di ba? Psychology ang kurso pero gapang vacuum og kuan sofa o higdaanan pero wala man sa kurso magod na sa diskartes kinabuhi, di ba? So anyway, who or what inspired you to do this business? It was an experience
personal experience. So, nahugawan ako among couch sa house. Uy. Then, nag-research ko og way to clean it. So, mali pag-discover na ko. So, pag nahugawan mo ang couch sa imong balay, like, kasi reaction sa imong parents. Charot lang. Wala lang manuon. Chill lang sila, pero ako ang nag-all. Chill lang siya. Pila mo kigsuon ba? Sorry if you don't Duha mind. lang. Duha lang, okay. So, usually, pila ka oras ang inyong gaka-consume nga time to clean everything? Depende sa number of items na ipa-clean or the cleanliness of the item. So, average 1 to 2 hours. 1 to 2 hours. So, guys, I just found out na ilang gina-cater di ay nga mga appointments is duha lang siya sa isa ka adlaw. Di ba? Yeah, that Makarest ang para team. makarest ang team, o di ba? So, isa sa mga pangutanan nako is, do you cater out of town nga mga bookings or appointments? Wala pa gid as of the moment. Ikaw nila accept. So, as of the moment, they don't accept out of towns. Pero of course, kung mag-out of town sila, kamo rin bahala sa inyong mga food, accommodation, hotel, normal, di ba? Then, make sure nga, kato inyong hotel nga ilang i-book para sa ila, nalimpyuhan, gilug ayo, kabalo naman na sila dayon. Anyway, so let's get to know her team. So, yes. Hi, sino pangalan diha, Mads? Abel. Si Abel og si Kain. Ano ko si Kain lugar? Banban. Oo, Banban. O, di ba? So, sila ang Clean Queen CDO. Pasensya na sa akong balay, guys. Normally, wala gani sa akong balay. Pero malipag ko na yung monis balay. Kay, na yung monis balay, manglimpyo pagid sila. So, yeah. I will be posting their social media link. Facebook naman mo, no? O Instagram. Instagram, wala mo yung Facebook. Na yung Facebook, na yung Instagram. And, ako pong i-post ang ilang mobile number kung saan ninyo pag-contact sa ilaha. Yes. So, they are open from Monday to Saturday. So, and also, usually magsugod mo si oras. Either morning slot or afternoon slot. So, usually 8 a.m. or 1:30 p.m. 8 a.m. and 1:30 p.m. O, diba? So, before mahuman ang tuig, before magsugod ang 2020, panglimpyo sa mo sa inyong balay. Fresh start. So, let's have a fresh start. Charky ba? So, salamat kayo sa inyong serbisyo. Padayon sa paglambo o God bless us all. No, bye! So, karon nga, nahuman na ang pagpalimpyo sa Clean Queen CDO. Ayan. Yan ang limpyo na pilahong pillow. Yan, ang sofa. O ang mattress here. Lingko sa ta, magyaka sa ta. Because guys, sa ingon pa ni Madam, it will take 2 hours daw para mauga ang mga gipang steam nila, gipang vacuuman nila. So, katong mga magpalimpyo pohon, para nako, magyaka sa gito sa log. So, yes! So, katong gusto, katong interesado, gusto magpabook sa Clean Queen CDO, kamo rin bahala. So, yeah, pulido ang trabaho. Makita gini nyo ba nga, they're very passionate with what they're doing. Kay, wala magyad ka ng, kung sa plato pa, squeaky clean. So, yes. So, magdaka sa taan eh. So, that's it guys. Another video for you. I hope you had fun. You enjoyed sa pagtanaw sa akong video. And please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Don't forget to like my Facebook page, Burns J. And don't forget to follow me sa akong Instagram. Naman ko Instagram, no? Burns, official Burns J. Yeah. Basta, i-search lang. Basta, i-make sure lang nga makalike na sa itong Facebook, no? Mag-subscribe mo sa akong YouTube channel, ha? So, yeah. Thank you. Bye! Handot sa sunod gayon. Magkita-kita na kita gihapon.